Okay, good day, good day. Good day mga kapadyak, eto na naman tayo. Lucena loop lang ang titirahin natin ngayon. At kasama natin ang ating kapadyak si Mr. Ogie Barameda. Ayan, naka gold. Yo, yo, yo. Okay, okay. Ito, sisimulan na kami. On the way to SM City Redby. Lucena Loop, Lucena Loop. Ito ang ating kapadyak. Matikas. Matikas. Mr. Ogie Barameda channel. Pakivisit na rin mga guys. Always, always, always visit. Like and share. Ako nakadali, ito sabihin mo. Dito agad na yung usos. Ngayon lang. Ano na? Ngayon ko lang na-start. Ay, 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 ay. Okay. Maiksi pa. Hindi pa, ano yun, walang apekto. Dito pa lang, unang sikadan. Ito unang sikadan mo, mababaw na ahonan. Kahapon to kayo dumaan sa vlog. Yeah. Kahapon kami Market View, diretsong palengke ng Lucena. Ngayon naman SMC Lucena ang daan namin, Red V. Yan. Kaya mga kapadyak ang kasama ko. Malakas yan. Good morning kuya. Mga kapadyak natin sa paligid. Babatiin na lang natin. Chill lang tayo. Medyo medyo tinanghali nga ngayon eh. Tanghali ka. Medyo tinanghali, ako pala tinanghali. Kasi usapan namin 5:30. 6 plus na. Napasarap ang tulog. Eto, dito kami mga idol, mga puppies. SM City Lucena na. Malapit na kami sa stoplight. Then all the way na kami sa bayan. May event pala ngayon ng Sigad. Sandali lang po ha. Amin lang po kayo unang sakit. Go, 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 go. May event ngayon eh. Hindi natin nakalaan na may event ngayon. Ngayon pala yung event? Oo. Medyo may diferensya ang ko 5. May konting diferensya ako ngayon. Kasi nagpalit ako ng cogs. Yung gamit kong chain pang 9 speed, pang 8 speed. Pero yung cogs ko 10 speed. Saka yung aking shifter. Pero ito yung na-expected ko na guys, na magkakaroon ng talon.
Medyo malakas yung ating kasama, si Mr. Nelson Barameda. Mabilis manakbo. Ayun, nauna na, iniwan na tayo. Medyo habol tayo ng konti. Oh guys, balikan ko ha. Balikan ko lang ha. Tumatalo ng kadena ko ngayon. Kasi ang gamit ko hybrid. Hybrid MTB ang gamit ko ngayon. From 8 speed na cogs, nagpalit ako ng 10 speed. Ay ang problema, yung chain ay pang 8 speed lang. Hindi ko agad napalitan pala, nakalimutan ko. Ngayon may talon siya, ramdam eh. Pero ano ko na medyo expected ko naman na tatalon, pero hindi ko nakalain nasa gitna. Nasa third gear. Sa maliit. Doon siya tumatalon guys. Pero okay lang. Oo. Yan, kita nyo guys ha, ang kapadyak natin. Pag malapit sa corner, sisinyas ka na talaga. Matutong suminyas. Sabi ko nga lagi, be a defensive cyclist. Hindi tayo basta-basta pasok ng pasok sa kanan, sa kaliwa. Sisinyas tayo. Tingnan natin ang paligid natin. Bago lumiko, lilingon. Yan, kita nyo naman siya. Ang fellow cyclist natin, si Sir Ogie. Bago yan umovertake sa kaliwa, natin siya sa kaliwa kung may stock yan mga iba. Tingnan niya ang paligid bago siya lumiko. Yan. Para sure na sure tayo sa bawat pasok natin na clear. And guys, siguraduhin nyo rin na alam yung tansyahin nyo rin ang yung paglusot. Baka naman gawin nyo, lusot lang ng lusot, wag. Take time din, tansya. The other video kasi na ginamit natin nga pala guys ang gamit ko ay MTB. Kasi ang kasama ko kahapon sa other video, kasama ko yung naka MTB. Kaya MTB rin ang gamit ko. Ngayon ang kasama ko ay naka RB. Ayan. Kaya hybrid naman ang gamit ko. And dito na ulit tayo sa We Are Living City of Lucena na yan, kita nyo yung arc na yan. We Are Living City of Lucena. Sabi tayong kapadyak. Okay, dito tayo sa EM Road na tayo. Yan yung ating kasama pagpadyak siya. Kita yung gearing niya.
Kasi malakas talaga to. Ako yata ang malalaspag ah. Ah, tinawanan pa tayo. Palaban si Master Dodie. Yo yo yo. Ano? Intersection check. Counting minor. Then go. Isang maxi ang padjak lang ito guys. Nasa na lang talaga. Sabi ng ating kapadjak 20-20 yung takbo namin. Ito'y banayad na ahon talaga. Pero 20-20 kami. Ayan. Ito, ramdam na rito yung ahon. Ramdam na dito na kami nag-aahon guys. Nag-overtake lang sa tricycle. Pero may ano yun, may warning yun. Isang yun, sinyas niya tipo. Sa akin naman huk huk. May nagmamaniobra ang sasakyan. Okay, sa gitna. Okay na. Chill lang guys ah. Chill ride lang. Kaya paspasan. Hindi naman tayo nangangarere eh. Ramdam na ramdam guys. Ramdam na ramdam talaga ang paahon. Shoutout nga pala ha, tropang padjaklistas. Wish you ride safe sa ating lahat na napadjak ngayong araw na to. Always ride safe. Whoop, whoop. And be a defensive driver. Oh, cyclist pala. Awa. Nari tayo. Mamaya medyo mag-relax kami. Pagpababa naman mula sa diversion road. Sorry. Malapit na daw. Ayun. Malapit na palang mapagod. Buti siya malapit na. Eh, si ano? Si Alan na. Pasalubong natin. Nagtigil. May nakita tayo isang kaibigan natin, nakapadjak din. Pasalubong. Pero ang ating body, si Sir Ogie, non-stop. Walang pagtigil yan. Ayun yung mawawala yung momentum eh. Medyo may distansya kami ngayon.
150 meter, 200 meter. 200 meters kaya ang distansya namin ngayon ni Sir Ogie. Kasalubong natin si Lumberjack, and naka-fat bike yun, hindi tayo pansin, kayo ko siya. Medyo malapit na. Ayun, trumaratrat ang ating kabady. Trumatrat eh. Chill ride lang daw. Eh, iniiwan ako. Budol. Hi guys, dito na naman tayo sa circle, sa Rotonda. San Juan, Lucena, Manila, Diversion Road sa kanan, diretso Manila, kaliwa San Juan, Batangas. Ayan. At liliko tayo sa kanan, Diversion Road tayo guys. Okay, okay. Right. Oy, tumigil pala ang ating body. Bade? Sumunod sa alan. Hindi ko napansin. Ang bilis mo guys, ang bilis sumadyak. Ang bilis. Wasak daw. Ako wasak, siya wasap. Ano naman to pa? Medyo malumanay na dito pag Ahon, tapos bababa na kami. Downhill naman to hanggang sa ito, Underpass. Underpass tayo. Pwede. Underpass tayo dumaan. Ayun. Tabi lang tayo. Titigil kami sa talaw-talaw na. Okay. Wait lang ha. Tingnan muna na malalim. Medyo ano, iinom na ng konti. Inom tayo ng konti. Para bumalik si Alan. Sa ulo ano? Kita ako agad eh. Lakas ng memorize ko sa bike eh. Kung kaninong bike ang gamit, kita ko agad eh, si Alan to. Pagtingin ko si Alan nga. Solo, nakabakbak eh. Okay guys, padyak na uli kami. To Diversion Road na kami. Bali, itong kaliwang ito, ang labas ay Diversion Road. Saglit lang namin pinadyak. Napakabilis talaga ng ating kasama. Smasher, pasok. Okay guys, meron kaming ano eh, pag kami nasa gantong, nasa tabi, ang pinaka-meeting yung sa likuran talaga, sa huli, sa kung may sasakyan sa likod, pinasa hulihan. Pero dahil lahat kami sanay, ayan, lahat kami nga nating sa likod. Ngayon pag nasa pinakang hulihan, pag sinabi yung pasok manipis, pagpasok mo malapit ka na sa guhit, pagkaliwa mo sa main road, sampa ka, malapit ka lang sa guhit. Manipis lang ibig sabihin, hindi ka kakain sa gitna, para kahit may mga sasakyan, ayos lang, pwede kang tumabi. Hindi ka naman nila pipinahin talaga eh. Pag matino ang driver ng mga 4 wheels na yan, hindi yan mamimina ng cyclist or ng motorcycle riders, tsaka ng mga tulad natin. Kasi alam din nila ang sitwasyon. Alam din nila na nag-exercise. Pare-pareho tayong gumagamit ng kalsada. Pare-pareho tayong nagbabayad ng tax. Hindi lang talaga siguro mawawala sa driver, sa rider, sa cyclist na may mayayabang na lahat na minsan tayo na nabibigla rin eh. Kakaroon din tayo ng yabang sa katawan. Pero depende. Huwag tayo papakain sa yabang. Sabi nga, chill ride lang. Chill lang tayo sa bawat galaw natin. Dito, chill ride.
We're not on a race. You just wanna exercise, you know? Diba? We ride our bike to become healthy. Lubak guys, lalim. Ramdam ko lumubog. Lumubog. Kala ko mapaplat ako. Kala ko mapaplat ako. Lubog ako doon sa isang lubak na manipis. Medyo nahinga na si Master Dodie. Okay, R4A LTO. Yan guys, dito palusong naman. Palusong na ito guys, hanggang overpass. Medyo gain kami ng speed. Medyo mag-speed kami ng konti. To cope the road. Yan. Medyo 36 ang takbo namin ngayon. Ayan, naka-aero ang kasama natin. Yan guys, aero position yan. Yung kanyang yan. Ako nababa ng 35, naiiwan ako. And I need to cope with her, with him sa takbo. Buti chill ride lang yung pagpadyak niya. Alumanay lang. Siya nasipat sa likod. Hindi ako makasipat. Nasipat din ako pag minsan, kaya lang medyo ano, may barrier sa ano ko, sa pagtingin mo nakaharap. Kasi naka full face goggle ako. Kaya siya sinusunod ko pagtingin niyo sa likod. Saka ako nakadiretso ng likod. Aayunan ko lang yung kanyang ano, kanyang takbo. Gain kami ng speed. Kaya na 20-20. Ngayon naman chill rate pa rin naman to. 35 lang. Ayan. Dito kaya kami sa ano, tapat ng Bukuhan, Barangay Bukuhan. Sa kanan natin, Barangay Bukuhan.
napapansin nyo, nagitna kami. Kasi sa speed natin guys, kailangan natin gumitna. Hindi pwedeng sa tabi lang tayo. Kasi depende sa speed yan eh. Tsaka sa tabi guys, lalo gamit mo RV, maraming ano sa tabi, maraming dumi na posible maka-accident sa atin. Tsaka yung takbo natin, yung speed natin, medyo isasabay natin sa maraming mabilis. Dadaan nga pala kami sa underpass. Nag-underpass kami guys. Kaliwa ako. Oo, kaliwa. Huwag kang kasuksok lang sa kaliwa dito. Dito tayo sa panabing ito. Dito tayo sa right side mamaya. Pagsampa doon. Right side ka. Sa tapat ko. Yan. Yan guys. Kasi underpass kami dadaan. Gawa ng diretso kami. Hindi naman kami papasok sa ano, gulang-gulang. Waiter sa ano. Tumatal ng ating Lucena. Ayan guys, dito kami sa underpass. Siyempre with caution lagi ang padyak natin ha, dahil marami ng 4 wheels na dumaan-daan dito. Siyempre with caution tayo lagi. Okay, pasok kami underpass, papalabas na kami. Ganyan lang. Labas na kami. Ahon, pahon. Sumiyos na, kasama natin. Pahon naman daw. Ahon. Medyo may dikit itong pahong ito. Malakas talaga ito kasama natin. Ay, tayong giring yan. Dikit. Pagod si Master Dodie. Little spin. Medyo nag-relax. Chill ride. Chill lang guys, chill. Chill ride. Ahon kami. Grabe. Yan. Tingin siya sa kaliwa kung may sakyan. Wala. Pasok kami, pasok.
mananabilang uli. Titin na ni Sir Ogie kung ako nasa likod pa niya. Baka mamaya milya-milya na naman ang layo ko. Nice one. Bali guys, nga pala sa diversion na kami. Lampas na kami ng gulang-gulang. Ito yan na, Ibabang Dupay, Diversion Road. Yan mamaya ano na kami, Silang Mayaw. Doon na kami dadaan sa bagong bypass sa Mayo Parada Road to Talaw-Talaw. Doon na kami mamaya. Ang sasabi natin guys, yung spin na ganyan, yung pedal nyo yan, spin yan, ay nagre-relax. Nag-aahon kami dahil medyo galing sa hataw tsaka sa ilang ahonan. Relax ka naman. Sabi ko lagi, huwag nyo pipersahin yung sarili nyo maliban kung nasa karera kayo. Chill ride. Spin na may din. Yan. Okay, pasok. Saan pa? Yan. Hindi ko kasi masyadong kita sa isang link. Kaya ako'y nagrumbong muna ng isa. Kaya guys, yung Pomerino kasama natin, nag-erupt siya sa tags. Kasi para magaan ang pedal mo pag-arakada. Kasi ipipreno ka nasa may traffic ka nun, kailangan mabilis ka sa kambyo. Gear up agad sa traffic. Ngayon baba ulit siya ng gear, then chill na ulit ang pag-jump. Ganyan lang, masarap, hindi ka persado. Nabagal, nabilis. And ito, kagandahan ngayon, continuous yung panggagawa ng kalsada natin. Pinapalawak nila. Sa kabilang lane, actually dapat pantay pero hindi. Sa kabilang lane kasi natapos na nila yung dalawang lane na additional sa kaliwa. Itong sa kanan hindi pa, medyo na-late ang paggawaan to, pero nakikita naman natin dire-diretso. Ayan, kita nyo guys, sa kanan okay na, nalagyan na ng mga suportahang bakal. Ito kalaban ng mga naka-RB. Yan. Ito guys, itong white lane na ito kalaban ito ng mga naka-RB, lalo pag mataas, pag makapal yung guhit.
Masakit sa tendeninin. Medyo umaangat tayo. Ramdam. Ramdam. Kaya naangat tayo sa bangko. Walang, mga pala may mga ano, may nabibiling, may shock na seat post. Pwede kayong gumamit ng ganun. Masarap yun sa RV, yung mga may shock na seat post. MTB naman, pag ikaw ay naglalaro sa downhill, then road off-road, ano ka, dropper post, may remote. Yun ang sa'yo para mas maganda. Hinahanap tayo ng kasama natin. Sinisipan niya kung tayo nasa likuran pa. Dami, may peloton dito tatakbo. Yan, isang grupo sila. Isang grupo. Galing natin sa Panray. So galing natin sa Panray. Panray kayo? Smoking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in the crock pot. Yo, mga kapadyak, tapos na naman natin yung isang masarap na pagpadyak ng umagang ito. And sinasabi nga natin, always ride safe, defensively, mag-ingat sa daan, ingatan silang lahat para sa ating kaligtasan. Woo!